Disclaimer. Ang video na ito ay pang-instructional po lamang. Wala po akong intensyon na manglamang ng ibang welder. Hindi po ako expert, perfect, veterano sa larangan ng metalworks at engineering. Gusto ko lang i-share ang knowledge ko. Sa shielded metal arc welding or SMAW, Kung may matutunan kayo, kuhain nyo. At kung wala naman, Enjoy watching na lang po kayo. disclaimer. Ngayon mga kagarad, sa ating i-repair tong kulungan ng manok namin kasi para mailipat ko yung mga sisiw nandun sa kabila kasi ulanan sila. Yung isa may namatay na dahil sa ginaw. So i-repair ko ito, kunin ko ito para palakihan natin konti. Dito natin yung gagawin yung kulungan ng sisiw natin. Okay? Ganito yung mga kagarads. Pag manghinang tayo nito, dito unahin natin sa solid. Tapos yung molten metal, iganon na natin. Okay? Ganon natin yun mga kagarads. Ganito yun. Build up tayo dito, tapos sa ganon. Build up. Yun. Yun. Okay na sir ito mga kagarads, no? Ito yung tituan natin. Ito nakahinang na, may patungan na sila. So, lagay na natin yung mga sisiw. Ulit yan. Yun. Yan sila. Yun, hindi na ito sila mamatay dito. Ito na sila yung nila, nanay nila. Ito sila yung nakabantay lang lagi yan sa niya, mga sisiw niya. Yan. Yan. Nakabantay lagi yan. So ito yung mga kagarads, no? Yung ginawa kong paghinang sa ginamit nating material doon na 8mm na kabilya or corrugated metal. At saka ito steel matting, no, na ganito kanipis. So ituturo ko sa inyo yung teknik ko kung paano hinangin yan. Ang metal na ginamit natin, 8mm na corrugated metal, steel matting, at mayroon din doon nininang ko na tubular, no, na 1 inch by 2 inch na tubular. Saka yung pag-repair ko rin sa kusina namin na ginamitan ko ng metal paring. Bali ano to, 1/2 by 3 na metal paring. So maganda nito, carry bits. Minsan nga pinatamada ko, hihinang ko to. Pero ang resulta hindi kagandahan. Okay? Pangit siya ang resulta. Pero ang purpose na natin na ma-edicate, okay na yun kahit na pangit ano. Ma-edicate ko na o mahinang ko na, pipinturahan ko lang yun para hindi masyadong makita yung pangit yung pagkahinang. Okay? Bago tayo maghinang mga kagarads, kailangan natin ng minimum na appropriate PPE, personal protective equipment, no? Itong welding gloves, safety goggles, welding mask, welding apron. Okay? Saka ang welding machine natin nakasiting siya sa
electrode negative. So ang electrode niya nakakabit sa terminal na negative. Yung ground niya andito sa positive, ano? Positive to. Ito yung direct current electrode negative. Kalimitan mga kagrads, ito yung gagamitin kong polarity. Kasi ang init galing sa electrode patungo sa metal. Ibig sabihin, so mas cold yung electrode kaysa metal na ihinang natin. Okay? So electrode negative, so hindi si in. So ito yung magkagarad sa. Tapos yung current natin na isiting ko na rin, no? So 20 to 20, 40, 60. So 60 amperes, no? Tapos may arc force ako na 40 yung arc force. So yan ang gagamitin nating current mamaya. Tapos ang gagamitin nating electrode itong tatlo, E6011 na 1/8 inch or 3.2 mm, at saka itong E6013 na 1/8 saka 2.5, 332 inch or 2.5 mm. So dalawa, mas manipis itong isa kaysa itong 1/8. Itong tatlong susubukan natin ihinang na electrode. So sa dalawang ito, kasi dalawa ito, E6013 saka E6011, mas mainam gamitin pag manipis yung hinangin natin E6013 kasi mild penetration lang ito siya kaysa E6011 deep penetration to. So kung itong gagamitin natin, magbutas-butas siya kasi malakas yung printing niya. Pero mas ginagamit ko itong E6011 sa lahat ng gawa ko. So ituro ko pa rin sa inyo kung ano yung teknik ko sa paghinang sa E6011 at saka E6013 or 13 or 11. Okay? So mamaya mga kagarads, i-demo ko rin sa inyo, full demo, no? Gamit itong no nails, no more nails na material or chemical. Para gusto ko pa itindi sa inyo kung ano yung technique na ginamit ko. Gamit nitong no nails. Okay? So halimbawa, ito yung electrode natin ha. So, ang gagawin ko kasi, pag naghihinang ako ng may solid na metal saka yung may light na metal, una akong mag-build up sa solid na metal. Okay? Tapos isungkitin ko lang yung molten metal patungo doon sa manipis na metal. Okay? Ganito yung gawin natin. So, palagay natin ha, ito yung molten metal. Ni-build up ko dyan. Okay? Naka-build up na yan. Yan yung molten metal. Tapos, yung steel matting, idikit natin dyan. Ano? So, pag hinang ko, pag ganun, yun nga ang chemical na to, palagay natin yan yung molten metal. Mag-build up ako muna dyan. Pag na-build up ko na yung molten metal, saka ko yung sungkitin pag ganito. Yan. Iganyan ko. Sungkitin ko pag ganyan. Para yung molten metal, dumikit din dito sa winild nating steel matting. Yan ang teknik ko kung paano i-weld. So, mag-build up muna ako dito sa solid, saka sungkitin ko pag ganun. Okay? Mabilisan lang yun. Kasi manipis to, madali itong maputol. Okay? So, ayok mamaya masundan nyo ako sa gagawin natin. Lagi nyo tandaan, kung may solid, doon tayo magsimula maghinang. Mag-build up tayo tapos sangkitin natin. Yun lang. Tapos ngayon, i-weld na natin to. Okay? Ang teknik ko, pag-weld nito, dalawa. So, yun ang isi-share ko sa inyo. Ano? Yung mag-build up tayo dito ng multimetal, saka natin sungkitin, at yun ding angle na nakaganon yung electrode. Para yung molten metal, siya nakusa yung kumapit dito sa steel matting natin, ang nagtulak patungo doon yung arc force niya. So dalawang technique ko na isi-share ko sa inyo. Okay? So ito unahin natin itong steel matting. I-weld natin sa corrugated na metal na 18M. Okay? So E6011 60 amps ito ang binigay ko. Ito, build up tayo sa 18M na metal. Then tulak natin yung molten metal. Tulak. Okay? Yun, kapit na yan. E6011 yun. Ito is E6013 na 332. 332 or 2.5 mm. Tulak. Okay? Tulak. So, kapit na yan.
So ito naman A6013 na 1/8 inch. Ganun pa rin yung current niya, 60 amps. Tulak. No, parang iikot lang natin siya, parang ikot. So, yun, kapit niyan. So, ito yung resulta niya sa A6011, A6013 na 332, tapos itong 1/8 na A6013. Ito yung result niya. Okay? Ito namang metal paring, no, na 1.5 inch by 3.5 inch, no, na metal paring. So may pinutol na ako nitong ganito kaliit. So ihinang natin dito sa corrugated metal. Okay? So build up tayo dito, build up, tulak. So ito yung hinahinalang natin, dinugtong natin sa corrugated metal saka metal paring. Ito yun. So gamit ko ang A6011. So build up tayo dito, sungkitin natin yung multimetal patungo doon. Okay? Ito naman ngayon, metal paring to metal paring. Okay? Metal paring to metal paring ang hinangin ko. A6011 pa rin ang gamitin ko. Okay? Ito, direct to ha. Direct sa joint. So, ganito. Pag direct sa joint. So, ganun lang. So, manipis to masyado. So, ganito lang. Mag-build up muna tayo ng solid na weld. So, taking lang, no? Spot. So, yan yung A6011. So, yan din yung 332 ang diameter sa electrode. Ito yung 1/8. Direct to direct sa joint. Pag pumupula siya, tigilan natin. Para palamigin natin siya. Yan. So, yun ang sabi ko, pag maghinang tayo ng manipis, puro manipis, mahinang natin siya gamit ang spot, no? Spot lang. Mabilisan lang yun. Pero, pangit yung resulta niya. Ito yun. Ito yung 11 na 1/8. Ito yung A6013 na 332 ang diameter. Saka ito ring 1/8 na diameter sa A6013. Okay? So, ngayon may tubular tayo dito na 1/2 inch, no? Yung mga sukat niya. So, may pinutulan ako itong dalawa. So, ito yung i-weld natin dito sa corrugated metal. Okay? A6011 na electrode ang ginamit natin, pantakin dito. So, ganoon pa rin, ano? Build up, tapos sungkit.
build up, tulak, build up, tulak, build up, tulak. Okay? Ganun lang, no? Build up tayo dito, una tayo dito, build up, tulak, build up, tulak, build up, tulak. So, ito yung attacking natin sa corrugated metal to tubular gamit ang E6011 na electrode. Ang amperahe ay 60 pa rin. So, mamaya, dito, idugtong natin yung tubular to tubular. So, dito na ako gagamit ng tatlong electrode, no? E6011, E6013 na maliit, saka yung E6013 na 1/8. Okay? So, square tubing o tubular to tubular na tayo mag-build. Okay? So, ganun pa rin yung technique natin, ano? So, ganito yun. So, mag-build up tayo muna dito, saka yung multimetal, isungkit natin doon patungo sa kabilang weld material. Okay? Yung kanina, dito, sa metal paring, direct yun. Ito, ang isir ko na naman, build up tayo dito, tapos pag ganun. Build up, pag ganun. Build up tayo dito, pag ganun. Build up natin yung multimetal, tapos tulak natin patungo doon. Tulak. Okay? So, build up, then tulak. Build up. So, 60 pa rin yung amperes, no? 60. Tulak. Build up. Tulak natin yung multimetal. Okay, kapit na yan. So, build up kayo dito sa kabila, tapos hilahin ko pa rin. Yun. Yun. So, nag-build up yung sa kabila, tapos hinila ko patungo sa akin. Okay? So, yan yung A60 11. Ngayon, gagamitin ko naman yung A6013 na 332. So, build up, hila. Build up, hila. Okay. Build up, tas hila. Okay. Ito namang A6013 na 1/8 inch. Ganun pa rin, no? Build up sa kabila, ito yung hila. Okay. Hila. Build up. Yun, nabutas, pero okay lang yan kasi hinang tayo eh. Pwede yan manuhan ng solusyon. Okay? Okay? Yan. So, nagamit na natin yung tatlong electrode, no? Dalawang A6013, A6011. Pero hindi maiwasan yang mabutas mga kagarads, ano? Pero naghihinang tayo. So, kung mabutas, ay tapalan natin. Okay? Pero sa dalawang ito, A6011 saka A6013, pag manipis, mas maganda gamitin tong A6013. Pero sa akin, mas prepared ako gumamit ng A6011 na electrode. Sa lahat ng gawa ko, manipis man o makapal, ito talagang gagamitin ko. Okay? So, depende na yan sa inyo. So, kung sanay kang gumamit nitong A6013, yan ang gamitin nyo. Kung sanay kayo nito sa A6011, yan ang gamitin nyo. So, maya, dugtong natin yung steel matting to steel matting, ano? Weld tayo dyan mamaya. Okay? So, pag ganito mga kagarads, ano? Yung tubing, sa lahat ng gawa ko, ganito yung hinang. Pero, pagkatapos nating gawin yung mga project natin, pipinturahan man din natin yun. So, kailangan ko pang grinding to. Saka ko pinturahan para malinis siya. Okay? So, i-weld natin tong steel matting, ano? Sa steel matting pa rin. So, steel matting to steel matting welding. Okay? So, A6011, 60 amperes pa rin, ano? Yan lang. Spot lang.
So pag pumula, tigilan natin kasi maputol yan. Okay? Ito namang A6013 na 332 ang diameter niya. Parehas lang din ano. Tingnan natin yung multimetal. Pag pumula, tigilan natin. Yun lang, kapit na. Tapos yung A6013 1/8 inch ang diameter. So yun, ganun pa rin. Kapit na yan. So ito yung resulta niya ano. So A6011 1/8 inch diameter. Ito yung A6013 na 332 inch. Tapos ito yung A6013 na 1/8 inch. So steel matting, steel matting weld yan. So yun yung technique ko mga kagarage ano. Sinishare ko sa inyo. Sana makatulong sa inyo no mga kagarage. Wala akong intensyon na lamang sa mga veteranong welder. Okay? Yun lang ano ko. Pag manipis talaga yung hinangin natin, pangit yung resulta. Pero walang problema yun kasi ang purpose lang natin, maidugtong o maiweld natin yung dalawang metal. Okay? So, gamitin natin sa project nito. Siguraduhin din natin na linisin natin, no? Grind natin bago natin pinturahan. Okay? Huwag na natin siguro masyadong pagandahin yung hinang pag ganito yung mga project kasi pipinturahan man din yan. Okay? Ito, optional burner, order ko sa akin. So, kukunin ko lang ito. Saka itong mga traditional na subahan o grills, no? So, order pa rin ito sa akin. So, pag mapinturahan na ito ng heat resistant, hindi na makita yung hinang nating maganda, diba? So, ganun lang. Mga hinang ko na isir ko sa inyo na dalawa yun. Basta magsimula tayo sa solid, tapos itulak lang natin yung multimetal sa kabilang material. No? Saka yung isa, direct. Pag direct, speed niya, speed travel, no? So, mabilisan lang. Pag direct tayo sa joint. Tigil. So, wag natin hayaan na pumula masyado yung molten kasi yun ang tendency na mabubutas yan. Okay? Ito yun mga kagarage, no? So, hindi ko kiniklaim na veterano ko sa hinang. So, kung ano yung natutunan ko, sinishare ko lang sa inyo. Okay? Wala akong intensyon na manglamang sa mga veterano welder. Okay? So, sa lahat ko mga subscriber, maraming salamat po sa inyong lahat mga kagarage. Okay? So, sa mga bagong viewers ko naman, kung bago pa lang kayo sa channel ko, please huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, kung gusto niyo mag-comment kayo, o i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga bago kong video tutorial. Okay? Sana nagustuhan nyo ang video ko. Saludo pa rin ako sa mga veteranong welder. Okay? So, lagi natin tandaan, study, ask, and more practice. Until next time,